gagawa tayo ng palabok. Ito ang ating mga ingredients. We have boiled egg, spring onions, garlic, shrimp, chicharron, beef broth, bacon, Super Q Bihon, and Mama Sita's palabok mix. So first, ibababad lang natin tong ating Super Q Bihon. So gumamit lang ako ng dalawa. 4 to siya in a pack. Kasi sobrang dami na yung 4. And we only have few shrimp. Tutunawin muna natin ang ating palabok mix in a beef broth. So first, ipa-fry muna natin ang ating garlic. Bacon. Sa same pot, magsasauté lang tayo ng garlic. Then, lagay natin yung shrimp. Then, lalagay natin yung ating palabok mix. So, let's check. Yan, na-cover na. Pag ganyan na siya. So, okay na. Then, tikman natin. Pwede na. Then, i-add lang natin ating bihon. Hindi na natin siya i-boil kasi itong bihon na to malambot siya. Tamang-tama lang yung sauce niya. 1 pack
is 2 square ng Super Q Bihon. So, ngayon, lalagyan na natin ng toppings. So, first, yung bacon. Then, ang ating chicharron. Then, yung ating boiled egg. Then, spring onions. And lastly, yung ating fried garlic.